man ko siya. Sa kakilay, bukan ako sa nako. Nakikastayas na ka nako. Sa bunas na basta siya makatulog basketball. Ay, kalimot sa akong kinabuhi. Hanapin si ayaw kong piyansa akong may hana. Hana kayo sa umalaki. Ha? Baka niyaw mo makuyo kukuha. Mayo makakayon mo. Kuka muna. Gusto ko ana. Bakit makuha sa lalaki. Nilakot ka. Mahal ka na anay ka iyaak. Hello? Naminaw kayo mo na ako. Ako hula-hula. Sukawa yung mga. Kawat na ikay ay kalimot ako. Ha? Sa kawawin, pagayang makasulukawa. Makalahan ako yung kawa mo ka. Ika na sukawa. Wala din ako. Sukawa nasa kakakakaka. Mas mayo pa mo ka na kaniin kaya ako. Mamay mawani mo akanan.